Hello po, isang magandang araw. Ngayong araw ng lunes ang kuhaan ng card ng mga bata. Kaya sabi ko kay Jorex, isamahan e, ako. Nakakatuwa naman tong batang to at nananabana. Sasakay nga lang pala kami ng tricycle tapos magpapadiretso na kami sa school. Hindi pa kami agad nakaalis kanina dahil nga nagboneless pa ako, tinapos ko muna lahat ng mga isda. Okay lang naman dahil 10 to 12 naman ang bigayan ng card. Kinakabahan nga si Jorex eh, sabi niya, Mama, paano yun pag mababa? Sabi ko naman sa kanya, okay lang yun. Alam ko naman na kahit papano ay eh, talaga namang nag-aral kayong mabuti. Kahit madalas ay eh, nagsasaranggol pag nasa bahay. Nakita ko naman kung gano'n to ka-excited pumasok eh. Alam niyo ba pag minsan nakakanerbius din kumuha ng card ng mga anak no? Yung parang nag ka baka may masasabi sa anak mo? Pero salamat naman sa Diyos at hindi ako binibigyan ng sakit ng ulo ng mga batang to. Madali ko lang nakukuha ang mga cards dahil nga wala naman silang problema. Etong mga nauna sa akin magulang ang daming mga sinasabi ni teacher. Inaantay ko na baka sa akin ay eh, ganun din. Buti naman at pagkasabi ko ng pangalan ng anak ko ay eh, ibinigay na yung card tapos tapos na. Kaya naman kailangan ng mga magulang talagang pumupunta sa school kahit ganon ka busy. Syempre, kailangan mo namang malaman yung performance ng anak mo sa school. Malalaman mo rin kasi kung saan mahina ang anak mo at doon mo siya matutulungan para naman makasabay siya sa mga aralin nila. Ganun talaga no, kahit nanay ka na eh hindi ka pa rin talaga tapos pumasok sa school. Akala ko nga patapos na yung pala may dalawa pa akong magiging kinder. Pero tingnan mo naman ito, ang bibilis lang talaga ng panahon. Sa isang taon may gagraduate na naman ako. At sa susunod na taon may gagraduate na naman ulit. Achievement yon para sa mga magulang. Nakakatuwa nga at magaganda ang grades ng mga bata. Ang importante lang talaga sa akin ay eh, nakita ko talaga na nagsikap silang mag-aral. Ayan nga pala, dumiretso na kami pagkatapos kumuha ng car dito sa Valcare. Dito ko kukunin yung result ng laboratory ni Kuya Rico na Kuya ni Papa Rex. Kaya lang, ang sabi sa amin, eh, mayamaya maya, maya pa mga 1 siguro. E eh, 11 o'clock pa lang, kaya sabi ko kay Jorex, eh, lumabas sa kamit, babalikan ko na lang ulit. Dahil nga, kailangan ko pang magrepak ng isda. Tingnan nyo naman tong tsinelas ng anak ko, suot-suot ang tsinelas ko. Ewan ko ba sa mga batang to kung bakit ang bilis-bilis talaga masira ng mga chinelas? Kaya naman ibinili ko na itong dalawa ng chinelas. Medyo nagugutom na din dyan si Jorex kaya sabi ko ibibili ko na lang siya lang ng tinapay. Ayan nga't hindi na makapagpigil kumain na ng tinapay sa sasakyan. Nakakatuwa yung mga batang hindi nagtuturo. Yung pag tinatanong mo, anong gusto mo? Wag na ma, uwi na lang tayo. O di diba ba't matipid? Pagkatating na pagkadating namin, eh nagbalot na ako nitong mga orders sa akin. Dahil alas 12 na, siguradong saglit na lang eh, magdadatingan na yung mga kukuha nito. Ganun talaga ang mga nanay. Trabaho ng trabaho. Medyo relax-relax tayo ngayon dahil walang pasok. Kahit pa pano, hindi tayo naghahabol ng mga oras. Pero hindi natin mamamalayan na kupasok pasukan na naman agad. Buti na lang at nandito si ate Iya. Nakakalabas-labas ako. At kung lumabas naman ako, eh kayang-kaya na rin niya magbalot ng mga bangos. Buti na lang din at hindi na umuulan. Para naman hindi kawawa yung mga magtitinda ng tinapa. Pero sa mga ganitong panahon, eh medyo malakas ang paninda nila dahil nga masarap kumain ng tinapa pagka maulan. Lalo na tuwing umaga, almusal, tas teternohan mo ng sinangag. Yun lamang po for today's video. Thank you for watching!